Ayan, so yung una natin gagawin is mag-download muna tayo. Punta kayo sa apachefriends.org/download. Tapos piliin nyo yung nasa pinakaibaba, yung 8.0.3. So, kanina nakapag-download na ako. Ito na yung aking installer ng xampp or ng xampp. Alright? So, ayan, tinatanong kasi if I'm allowing my installer to be installed on my computer. I just say yes. Ito, yes uli ito. So, continue lang yung aking pag-i-install. Then, next lang. Okay? Ayan. So, next po tayo. Ayan. Mukhang sumobra sa next. X ko muna ito. So, dapat naka-uncheck yan para hindi na lumabas yung sa inyo, help center ng xampp. So, wait na lang tayo dito sa installation proper sa unpacking of files. Okay. Okay, so once done, click nyo yung finish at makikita nyo automatic mag-open ang Paano ng xampp. Pero nakalagay dyan, you are not running with admin rights. So, dapat i-close ko to at i-open ko yung xampp na control panel na naka-admin mode. So, right-click ako, then run as administrator. Okay, then just click yes. Ayan, so running with administrator rights na ako. Then just click start sa ating Apache and start with MySQL. So to check it, click ko lang po yung admin. Kailangan mag-open ang ating browser. Ayan. So ito na po yung ating xampp Apache. And of course, for our MySQL, click ko ulit yung ating admin and voila. Tapos na po.